Sa ulo ng mga nagbabagang balita, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. opisyal nang umupo bilang bagong presidente ng Pilipinas. Kasabay ng kanyang pag-upo ay ang panawagan ng pagkakaisa at pagtutulungan sa ikauunlad ng bansa. Inaugurasyon ng Simura Bridge sa Lauang, Northern Samar, isinagawa na. Inaasahang makatulong sa laban ng gobyerno kontra insurhensiya. Northern Samar Governor Edwin Marino Ungsuan planong gumawa ng Memorandum of Agreement kasama si 8th Infantry Division Commander Major General Edgardo De Leon kaugnay sa tulong ng probinsya sa mga tropa ng gobyerno na nasusugatan at nasasawi sa laban. San Miguel Bridge sa Lope de Vega, Northern Samar na magdudugtong sa mga lugar na kinukonsideran geographically isolated and disadvantaged areas at apektado ng teroristang New People's Army, binuksan na. Regional Peace and Order Council Eastern Visayas na nanawagan sa bagong administrasyon na suportahan at ipagpatuloy ang Whole of Nation approach ng Administrasyong Duterte. Mula sa hinggilan ng 8th Infantry Division, ito ang Stormtroopers Balita. Magandang gabi, Samar, Eastern Visayas at saan mang panig ng daigdig na abot ng Stormtroopers Balita. Ako si May Seso. Opisyal nang umupo bilang bagong presidente ng Pilipinas si President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Pormal na nanunumpa si Marcos bilang 17th presidente ng bansa sa harap ni Supreme Court Justice Alexander Gizmundo noong Huwebes sa National Museum Grounds, Manila. Matapos pirmahan ng Oath of Office ay ginawaran siya ng 21-gun salute bilang pagsaludo sa bagong Commander-in-Chief ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Sa kanyang inaugural speech ay nagpasalamat si Marcos sa taong bayan sa suporta, gayon din nanawagan ng tulong sa taong bayan, lalo't aminado siya sa bigat ng kanyang tungkulin. Binigyan diin din ni Marcos na handa na siya sa panibagong hamon bilang presidente ng bansa, katuwang ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat ay sabay-sabay na makakamit ang kapayapaan at kaunlaran ng bansang Pilipinas. Samantala, uupo na rin bilang Senior Undersecretary ng Department of National Defense ang dating Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Jose Faustino Jr. Inaugurasyon ng Simura Bridge sa Lauang, Northern Samar, isinagawa na. Inaasahang makakatulong sa laban ng gobyerno kontra insurhensiya. Insurgency ends when the road begins. Ito ang naging pambungad ni Northern Samar Governor Edwin Marino Ungsuan sa kanyang naging mensahe kasabay sa isinagawang inaugurasyon ng Simura Bridge sa Lauang, Northern Samar. Ang 161 meters na tulay ang magdudugtong sa mga Pacific towns ng Lauang at Palapag sa Northern Samar, lalong-lalo na sa mga barangay na impluensyado ng mga teroristang New People's Army o dating natukoy na kabilang sa Konsolidado, Kinukonsolida, Expansion and Recovery o KKKR barangays. Naniniwala si Ungsuan na ang kalsadang ito ay malaking tulong sa pagpapababa ng poverty incidence at pagtaas ng economic activity sa probinsya dahil sa mas maayos na transportasyon. Positibo naman ang gobernador na sa pamamagitan ng proyektong ito ay magiging malaking ambag sa laban ng gobyernong wakasan ng insurhensiya sa Northern Samar. The provincial government is optimistic that this road project will also contribute to the eradication of the local armed conflict in this part of Northern Samar. Samantala, ayon naman kay 803rd Infantry Brigade Commander Colonel Perfecto Piñarredondo, makakatulong din ang Simura Bridge upang wakasan ang mga issue na ini-exploit ng mga teroristang NPA. Malaking bagay, no, para maidugtong sila sa ating mga urban center at mawala na rin yung mga ini-exploit ng NPA na mga issue na pinababayaan sila ng gobyerno. Mawawala na ng mga saysay yung mga ginagamit na issue na pagpapabaya ng gobyerno at saka yung kawalan ng oportunidad sa hanap buhay, ay yan ang matutugunan ng proyekto na ito, yung Simura Bridge at ang itong Samar Coastal Pacific Road Project. Naniniwala din si Piñarredondo na makakatulong ito upang mapaunlad ang ekonomiya, pangkabuhayan at buhay ng mga taong naninirahan sa Pacific towns na makakabenepisyo sa nasabing proyekto.
ang konstruksyon ng Summer Pacific Coastal Road Projects o SPCRP, kung saan napapabilang ang Simura Bridge Project ay matagal nang may banta mula sa mga teroristang NPA, kaya naman siniguro ng Armed Forces of the Philippines at Kapulisan ang siguridad at mapigilan ang mga pag-atake ng mga teroristang NPA na isabotahe ang proyekto. Sa nakalipas na mga taon, ay iilan ng uniform personnel ang nagbuwis ng kanilang mga buhay, masiguro lang na maayos na magawa ang proyekto. Kaya naman, malaki ang naging pasasalamat ni Palapag Mayor Florencio Paua Batula sa mga uniform personnel, lalo na sa kasundaluhan. Hinikayat niya ang mga ito na ituloy ang partnership upang makamtan ang insurgency-free na probinsya. Let's continue the partnership. Paigtingin pa natin yung LCAP, especially yung CSP program. Kasi ito lang yung paraan para ma-eradicate natin ang insurgency in the province. Not only the province, but the whole country na as a whole. Ang SRPC ay isa sa mga flagship program ni President Rodrigo Roa Duterte sa ilalim ng kanyang Build, Build, Build program na naglalayong makamtan ng kapayapaan sa pamamagitan ng mas magandang kalsada sa paghahatid ng mga kinakailangang serbisyo na makakatulong mapaunlad ang ekonomiya at mapababa ang problema ng isolasyon sa mga lugar kung saan pinamumugaran ng teroristang NPA. Ang Simura Bridge ay isa lamang sa tatlong tulay na nasa ilalim ng SPCRP sa Northern Samar. Ito ay ang 31-meter hangtod 1 bridge at ang 69-meter hangtod 2 bridge na nagkakahalaga ng halos 1 bilyong piso. Sa pagtatapos ng proyekto ay magkakaroon na ng circumferential road loop, ang isla ng Samar, kung saan ito ay magiging pangunahing daan na magdudugtong sa mga probinsya ng Northern Samar at Eastern Samar. Governor Edwin Marino Ongchuan ng Northern Samar planong gumawa ng Memorandum of Agreement kasama sa 8th Infantry Division Commander, Major General Edgardo De Leon, kaugnay sa tulong ng probinsya sa mga tropa ng gobyerno na nasasawi at nasusugatan sa laban. Si Chris Mitchell sa report. Ang probinsya ng Northern Samar ay tinaguri ang stronghold ng mga teroristang New People's Army sa Eastern Visayas. Kaya naman, isa ito sa mga lugar ng rehiyon na mahigpit na tinututukan ang mga tropa ng gobyerno. Sa layuning wakasan na ang problema sa insurhensiya, ay mas pinaigting pa ang ginagawang mga operasyon ng mga AFP at PNP. Sa mga nagdaang taon, marami na rin sa tropa ng gobyerno ang nagtamo ng malaking pinsala sa katawan at nagbuwis ng kanilang mga buhay makamit lamang ang inaasam na kapayapaan para sa mga mamamayan ng Northern Samar. Kaya naman, isang Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng Provincial Government ng Northern Samar at Tropa ng Gobyerno, ang planong isagawa ni Governor Edwin Marino Ongchuan ng Northern Samar na magiging malaking tulong sa kasundaluhan at kapulisan. Actually, nabanggit ko na po ito kay Major General De Leon na sana mag-aano po kami ang probinsya ng programa na kung saan magkakaroon po kami ng MOA with AFP and ng Provincial Government na pag may nasusugatan po tayo o may nasasawing mga sundalo or mga pulis na dapat automatic na ang probinsya magbigay ng kaukulang tulong sa pang-ospital at support later on para sa pamilya para naman magbigay pugay sa ating mga kapatid na kasundaluhan at kapulisan. Ayon kay Ongchuan, ito ay nararapat lamang upang magbigay pugay sa kagitingan at sakripisyo ng kasundaluhan maging sa kapulisan sa misyon ng mga itong wakasan ang insurensiya sa kanilang probinsya. Chris Mitchell para sa Stormtroopers Balita. Samantala, binuksan na rin ang San Miguel Bridge sa Lope de Vega, Northern Samar na magdudugtong sa mga lugar na kinukonsiderang geographically isolated and disadvantaged areas at apektado ng teroristang NPA. Ang nasabing proyekto ay kinabibilangan ng 91.5 meters bridge na may road opening at concreting ng 521.86 meters na dalawang lane ng kalsada sa Barangay Giratigan, Lope de Vega, sa kahabaan ng Lope de Vega at Silvino Lubos Road sa probinsya ng Northern Samar. Pinondohan ito sa ilalim ng Payapa at Masaganang Pamayanan o Pumana Program na naglalayong pagdugtungin ang mga bayan ng Lope de Vega at Silvino Lubos na kinukonsiderang geographically isolated and disadvantaged areas o GIDAS at apektado ng teroristang New People's Army. Sa pamamagitan ng San Miguel Bridge, ay mas mapapaikli ang oras ng biyahe at makakatulong sa paghahatid ng mga produkto at mga serbisyo ng gobyerno na makakatulong upang mapataas ang ekonomiya, mapababa ang mataas na poverty incidence at wakasan ang problema sa insurhensiya sa mga bayan na ito ng Northern Samar.
time na Marawi seats, member ako ng 3rd Scout Ranger Company. Bali, nabigyan ng tasking yung company namin. And then, kasama ako doon. Pinuntahan namin yung target namin. Leading team kami, pumasok kami sa target. Pagpasok ko, sakto doon sa napwestuhan ko. Doon may nakatanim na IED. Doon, di ko na alam kung ano nangyari. Bigla na lang may sumabog. Narinig ko na lang na ginigising ako ng kasama ko. Sabi nila sa akin, Sergeant, kaya mo yun. Naramdam ako na lang yun. Binubuhat nila ako. Pinagtutulungan nilang buhatin ako para ilabas, maisakay doon sa ambulance. Nung time na yun, nung pagsabog, yun yung time na naputulan ako ng paa. Yung time na yun, na-disabled ako. Yun yun, turn on, tuloy-tuloy pa rin ako, trabaho pa rin. Inisip ko na lang nakasama yun sa sinumpaan namin tungkulin. And mas pinili ko pa rin ipagpatuloy yung pagsiservisyo. Kahit ganito na ako, para naman maipakita ko sa iba na kahit nagkaganito yung sitwasyon ko is makita nila na kaya ko pa, para makita rin nung iba, mabigyan sila ng inspirasyon na kahit disability ka na, is kaya mo pa rin magtrabaho. Hindi ka mawawala ng pag-asa. Philippine Army at 125, kapayapaan para sa lahat! Regional Peace and Order Council Eastern Visayas nananawagan sa bagong administrasyon na ituloy ang whole of nation approach ng Administrasyong Duterte. Maging ang 20 million pesos na budget na support to barangay development program na naging daan sa unti-unting pagkamit ng kapayapaan sa buong Rehiyon 8. Si Aiza Layagues sa report. Positibo si Eastern Samar Governor at Regional Peace and Order Council Eastern Visayas Chairperson Ben Iverdoni na matutuldukan na ang mahigit sa 5 dekadang problema sa insurhensiya sa Eastern Visayas dahil sa mahigpit na pagtutulungan ng mga law enforcement unit, national government agencies, pribadong sektor, mga local government units at mismong mga mamamayan. Masugpo lang ang mga teroristang Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front of the Philippines sa rehiyon. Ayon kay Iverdoni, malaking ambag sa pagkamit ng tagumpay ay ang pagpapatupad ng whole of nation approach ng Administrasyong Duterte na nagbigay daan upang maneutralisa ang mga kasapi ng teroristang New People's Army, pagkabuwag ng mga guerrilla fronts, pagka-recover ng daan-daang armas at anti-personnel mines, at pag-surrender ng daang-daang miyembro ng teroristang NPA at mass supporters. Dahil sa sunod-sunod na tagumpay laban sa insurensiya, ay umaasa si Iverdoni at mga miyembro ng RPOC sa Region 8 na may pagpapatuloy ng bagong administrasyon ang nasimulang mga serbisyo at programa sa ilalim ng Executive Order 70 o ang Whole of Nation Approach. This has been proven to be very effective and acceptable to the people. Konting tulong-tulong na lang, konting tulak na lang at makakamtanan natin yung tunay na kapayapaan at kaunlaran sa ating mga kanayunan. Suportado naman ni na RPOC Co-Vice Chairperson Major General Edgardo De Leon at Police Brigadier General Bernard Banak ang panawagan ni Iverdoni, lalo't nakita at nadama ng mga mamamayan, lalong-lalo na ng mga kasapi ng mga teroristang NPA, ang pagiging sinsiro ng gobyerno sa pagtulong makamit lang ang kapayapaan at kaunlaran sa buong Eastern Visayas. Kabilang na dito ang pagpapaigting ng community support programs ng mga tropa ng gobyerno at retooled community support programs ng Department of Interior and Local Government Unit o DILG. Yung kanilang optimism na darating na ang servisyo ng gobyerno, yun na yung RCSP. No? Pag hindi nakapasok ang RCSP, yung promises na ginawa ng sundalo pulis sa CSP, wala lahat doon. Papasok mo na yung MPA. Ang sasabihin, natulungan ba kayo ng sundalo pulis? Nagpako ba yung problema natin? Diba? So, kaya sabi sa mga namin, kung sana ito, pasok na RCSP, yung timing is very important. We are in partnership with the Philippine Army so far as the implementation of the RCSP.
Samantala, nananawagan din ang lahat ng miyembro ng RPOC Eastern Visayas sa Administrasyong Marcos. Kung maaari ay ibalik ang 20 million budget para sa mga support to barangay development program na naging 4 million pesos na lang. Ayon kay Iverdoni, di sapat ang 4 million pesos upang maisakatuparan ang pagpapagawa ng mga proyekto sa ilalim ng SBDP. Dapat ma-restore talaga yon, kasi yung 4 million, eh, maliit yun. No? Eh, karamihan pa naman to sa mga clear barangays, eh, malalayo, walang kalsada. Yes. So, yung 4 million mo, eh, hindi talaga mararamdaman yan. No? At least kung mayroon kang 20 million papunta sa isang liblib na barangay na walang kalsada, yung 20 million na yan, mahaba ang mararating eh. No? Eh hindi lang yun ang pinaglulututunan nila ng pondo. Mayroong pang water system. Yes. Iba, may eskwelahan. Yes. Electricity, etc. No? So, mas maganda talaga kung marirestore yung 20 million na allocation. May impact, mas malaking impact sa komunidad yun. Aiza Layagi para sa Stormtroopers, Balita. Lokal na pamahalaan ng San Jose de Buan, katuwang ang Provincial Environment and Natural Resources, 801st Infantry Brigade at 87th Infantry Battalion nagsagawa ng site visit at ocular inspection sa itatayong Peace Builder Village. Si Arnold Kim Espina sa report. Mabigyan ng maayos na tahanan at masiguro ang seguridad ng mga dating rebelde na sumuko na sa pamahalaan. Ito ang pangunahing layunin ng lokal na pamahalaan ng San Jose de Buan Samar sa pagtatayo ng proyektong Peace Builder Village sa munisipyo. Sa pangunguna ng Municipal Environment and Natural Resources Office ay muling nagkaroon ng dialogo upang mabuo ang pangunahing konsepto ng Peace Builder Village sa naturang bayan. Former rebels will be bringing to the mainstream of society and the government will be giving opportunities. Now, if we cannot give them a decent housing, for them, how would you convince the other rebels, you know, who are not in this program? So that is very essential. And of course, the corresponding livelihood opportunities are necessary for them. Maliban sa dialogo, ay nagkaroon din ng ocular inspection sa lupang pagtatayuan ng Peace Builder Village upang siguruhin na ligtas ang lupang pagtatayuan nito, kung saan nakibahagi ang Provincial Environment and Natural Resources Office, 801st Brigade, 87th Infantry Battalion at ang lokal na pamahalaan ng San Jose de Buan, Samar. Ayon naman kay Colonel Calmilito Pangatungan, Deputy Brigade Commander ng 801st Brigade, malaking bagay ang pagtatayo ng Peace Builder Village dahil hindi lamang nito matutulungan ang mga dating rebelde at ang kanilang pamilya. Makakatulong din ito para makapaghikayat ng iba pang miyembro ng NPA na magbalik loob na sa ating gobyerno. Tayo ay gumagawa ng paraan upang mailink itong ating mga former rebels sa different agencies of the government under the Provincial Task Force LCAC or the Municipal Task Force LCAC. Kasi kailangan natin silang tulungan para tuluyan silang mamuhay ng tahimik under the rule of law kung saan sila ay na-integrate na sa ating society. Sa pagtatayo ng Peace Builder Village ay matutulungan natin ang ating mga kapatid na minsan na rin naligaw ng landas upang magkaroon ng maayos na tahanan. Magiging daan din ito sa pagbubukas ng maraming oportunidad upang sila ay makapamuhay ng mapayapa at masagana kasama ang kanilang pamilya. Mula sa San Jose de Buan, Samar, ako si Arnold Ginespina para sa Stormtroopers Balita. Nagsagawa ng serbisyo karaban ang lokal na pamahalaan ng Lope de Vega at barangay officials at kasundaluhan ng 43rd Infantry Battalion sa mga residente ng Cag-Amigsarag, Lope de Vega, Northern Samar. Naghahatid ang serbisyo karaban ng mga libreng patuli, pamimigay ng mga ayuda, tulong medikal at libreng konsultasyon. Nagsagawa rin ng information drive patungkol sa buwis, programang pangkabuhayan at pagparehistro ng birth certificate at pagtuturo ng basic life support at first aid sa mga barangay tanod. Nagsasagawa naman ng water profile survey para sa patubig at pagtulong sa paggawa ng gender and development o GAD plan. Inaasahan na sa pamamagitan ng programa ay matutugunan ang mga pangangailangan ng mga residente ng barangay Cag-Amirasag at mas lalong mapalapit ang serbisyo ng gobyerno sa kanayunan. Layunin rin ito na maitatag ang magandang samahan sa komunidad at paglago ng ekonomiya, mabawasan ang mataas na saklaw ng kahirapan at sugpuin ang problema sa insurensiya sa barangay. At dito po nagtatapos ang Stormtroopers Balita.
Ako si May Seso. Ngayon mo pa'y ngagabi, haaton nga tanan.
Adonai.